Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ko'y guitar tutorials, lahat po ko'y DIY projects and repairs, o napod ko'y math tutorials. And if kailangan mo purely ukulele tutorials, subscribe mo sa ako sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So karon is maging mag tutorial sa kanta ni Willfreedo. So ang kanta is I Will Make You Katawa. So nakabasa na kanina na nag-request ani, pero lisod na backread sa mga comments. So kinsa ito nag-request, so para sa imo nga tutorial. So kani nga kanta is key of G sharp. So para mas dali atong pag-gitara at ang butang nga kapos first fret. So para atong gamiton nga key is G. Okay? So kung nanay kapos sa first fret, so from G sharp may muna siya G na key. So una sa intro, so intro na niya is G, B minor, A minor, niya D. Unya sa verse ano niya is G, E minor, A minor, unya D. Balik-lilisan lang ang B minor o E minor. Then para sa strumming, para sa tibok kanta, gamitin natin is bass, unya up strum, reggae style. So bass, yeah, up. Refrain ng chords sa niya E flat. So E flat, next is F, G. Then back niya po sa E flat, F, kanya D. Sa chorus is same lang sa intro, G, B minor, A minor, unya D. Then pinaka-last part na kanta, first chord is G, B minor, then F, B flat, then mo E flat, unya mo G sharp, G. Okay.
So mo tong kantang I Will Make You Katawa by Willfreedo. So thank you for watching and see you next time.